Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong inyong matutunghayan ay mula sa mga tunay na pangyayari. Ipinadala rin ng isa nating masugid na tagapakinig na tatawagin natin sa pangalang Edwin. At ito ay tungkol sa mga naging karanasan ng kanyang lolo Edong. Ayon sa kanyang salaysay, ang kanyang lolo ay lehitimong taga-Pangasinan. Ngunit dahil sa hirap ng buhay ay napadpad sa kilalang lalawigan sa Western Visayas dahil sa pagtatrabaho. At doon na siya nakapangasawa at nagkapamilya. Kwento pa niya, noong ang lolo niya ay ikasal, tanging mag-isa lamang ito. Pagkat wala siyang kaanak na nakapunta dahil hindi nila kaya ang pamasahe, pagkat kapos din sila. Matapos ikasal ay binigyan sila ng maliit na lupa ng kanyang mga biyanan na pwede nilang pagtirikan ng kanilang bahay. Nung una ay talagang nahirapan sila dahil walang regular na trabaho si Edong. Kaya kadalasan ay sa bukid siya gumagawa kasama ng mga magulang ng kanyang napangasawa. Mababait naman sila kahit yung kanyang mga bayaw at hipag. Nung bago pa lang siya doon ay madalas na niyang marinig ang ukol sa mga aswang. At ni minsan ay hindi niya talaga pinangarap na makaranas o makakita nito. Pero sadyang kung minsan ang buhay ay mapaglaro, na kung alin pa yung ayaw mo, ay yun naman ang siyang nangyayari. Naganap ang una niyang karanasan tungkol sa mga aswang nung minsang yayain siya nung nakatatandang kapatid ng kanyang asawa, pagkat kaarawan nito. Nagkatay sila noon ng isang kambing at naging masaya naman yung handaan. Ngunit nang magpapaalam na silang mag-asawa ay pinaiwan si Edong ng kanyang bayaw at sinabing sila ay mag-iinuman pa. Kung kaya nauna nang umuwi ang asawa ni Edong. Mabilis na lumipas ang oras at nagkasarapan sila kasama ng ilan pa niyang mga bayaw at pinsan ng kanyang asawa. At nang maubos na ang kanilang iniinom ay isa-isa na silang nagpaalam. Bit-bit ang flashlight ay lumakad si Edong pauwi sa kanila. Mag-isa lang siya, pagkat tanging yung sa kanila lang ang naiiba ng daan. Yung sa kanila kasi ay bandang sa Ilaya, kung kaya nasa dulo ang bahay nila. Dahil sa dami ng kanyang nainom ay ramdam niyang medyo susuray-suray na siya sa kanyang ginagawang paglalakad. May pagkakataon pa ngang napapansin niya na para bang hindi pantay ang daan. Pero malakas umano ang kanyang loob. Dala na rin ng espiritu ng alak. Nang nangangalahati na siya, ay mayroon siyang napansin na isang baka na nakahiga sa gilid ng kanyang daraanan. Kung kaya
napahinto siyang sandali at kanyang pinagmasdan iyon. Medyo nagtaka pa nga siya kung bakit mayroong baka doon, dahil wala namang nagsusuga ng baka sa lugar na iyon. Napaisip siya kung sino kaya ang may-ari noon at bakit iyon nakahiwalay sa kanyang ina, pagkat kung laki lang ang pagbabasihan ay anak lamang ito. Nagpatuloy siya sa kanyang paglakad na hindi niya inaalis ang liwanag ng flashlight sa kanyang harapan, nang biglang naramdaman niyang tumayo yung baka. Kung kaya, kanya uling itinapat ang liwanag doon. At nagulat na lamang siya nang biglang may tumamba sa kanya. Naramdaman kaagad niya yung bigat noon at agad siyang natumba. Hinampas niya iyon ng puluhan ng kanyang hawak na flashlight. Pero baliwala lang iyon at nakita niya yung mga ngipin noon. Nakakagati na siya. Iniharang niya yung flashlight. Gamit naman ang isa niyang kamay ay nakadampot siya ng bato sa kanyang tagiliran at walang tigil niya iyong pinukpok sa gilid ng ulo. At doon lang siya tinigilan nito. Umalis iyon sa pagkakadagan sa kanya at mabilis na naglaho sa dilim. Nung oras na iyon, bagaman hindi malinaw kung ano mismo yung kumubabaw sa kanya, ay nagkaroon na siya ng masamang kutob na marahil ay iyon na yung aswang na sinasabi nila na malimit niyang marinig sa mga kwentuhan. Biglang nawala ang kanyang lasing at talagang siya ay naimasmasan. Nagmamadali siyang umuwi sa kanila. Nadala-dala pa rin yung bato. Nang matanaw na niya ang kanilang bahay malayo pa, ay tinawag na niya ang kanyang asawa at nakita niyang pinagbuksan na siya nito. Agad niyang ikinuwento dito kung ano ang nangyari at nabakas niya ang matinding pag-aalala nito na napabulalas na puti na lang raw at siya ay nakaligtas. Ang sunod na naging karanasan ni Edong ay nung magtrabaho siya sa kabilang bayan. Tuwing hapon ay napapansin niyang may pumupunta doon na isang babae at madalas niya itong mahuling nakatingin sa kanya. Isang hapon ay hindi na nakatiis pa si Edong at kanya itong nilapitan. Tinanong niya ito kung meron bang kailangan. Sabi nung babae, nais daw niya sanang humingi ng tulong para kumpunihin yung kanyang bahay pagkat nasira umano ang bubong nito. Nagpresenta naman si Edong at sinabing tamang-tama pagkat tapos na sila magtrabaho nung araw na iyon. Sinabi nung babae kay Edong na wala siyang pambayad. Pumayag naman si Edong at sinabing tulong na lang niya iyon sa kanya, kung kaya wala siyang dapat na alalahanin. Maganda yung babae, maging yung hubog ng pangangatawan nito. Nalaman niyang hiwalay ito sa asawa. Isinama si Edong ng babae sa bahay niya at ipinakita kay Edong yung sinasabi nitong sira ng kanyang bahay. Mag-isa lang pala itong naninirahan doon at namumuhay. Inilabas ni Edong yung kanyang mga kagamitan at inumpisahan na yung gagawin. Ang babae naman ay nagtungo sa may kusina
at nasulyapan niyang nagpadingas ito ng apoy. Maya-maya ay mayroon itong isinalang. Naglaga pala ito ng saging. Nang maluto ang saging ay lumapit sa kanya yung babae at sinabing kumain na muna. Yun lang daw ang tangi niyang maihahain kay Edong. Dahil doon ay nakaramdam ng awa si Edong sa sitwasyon ng babae. Muli niyang sinabi dito na wala siyang dapat na alalahanin pagkat lumaki din siya sa hirap at sanay sa mga ganong uri ng pagkain. Huminto munang sandali si Edong sa kanyang ginagawa at sabay silang kumain nung babae na magkaharap. Medyo nakaramdam bigla ng hiya si Edong nang kanyang mapagmasdang mabuti ang babae. Dahil ang ganda pala talaga nito. Ang kinis ng kanyang kutis at bagay na bagay sa kanyang mukha ang napakahaba nitong buhok. Kaya napayuko si Edong. Ayaw niya kasing mahuli siya ng babae na nakatingin. Ngunit nang muli siyang mag-angat ng ulo ay nakita niyang nakababa na ang isang tali ng duster nito at halos lumabas na ang kalahating bahagi ng isang dibdib ng babae. Halos mabulunan si Edong ng kinakain niyang saging. Kaya mabilis niyang dinampot ang baso at nagsali ng tubig. Naramdaman niyang nanikip na rin ang kanyang pantalon. Bumilis na bigla ang pagtibok ng kanyang puso. May kung anong kaba siyang naramdaman. Maya-maya ay biglang tumayo yung babae at nakita niyang pumasok ito sa silid. Di nagtagal ay bigla siyang may naamoy. Ang tapang ng amoy noon na talagang nakakasulasok. Makaraan ang ilang sandali ay narinig niya yung babae at may gustong ipakisuyo sa kanya. Kung maaari raw pa ay kanya na ring gawin yung butas na naroon sa kanyang silid. At pinapapunta siya nito doon upang kanyang makita yung butas. Nung pagkakataong iyon ay mas lalo pang bumilis yung pagkalabog ng kanyang dibdib. Mabilis siyang tumayo at nagtungo doon sa silid ng babae. Pagbungat niya doon ay nakita niya itong nakatayo na nangingintab ang katawan. At kitang-kita niyang wala na itong mga suot na panloob pagkat bumabakat na sa manipis nitong damit na basa ng kung anong ipinahid nito sa kanyang katawan. Parang natuklaw ng ahas si Edong dahil sa kanyang nakita. Dahan-dahan siyang pumasok at lumapit sa babae. Nang magtama ang kanilang paningin ay para siyang nabato-balani na para bang hindi na niya maialis pa ang kanyang pagkakatitig sa magandang mukha nito. Nang nasa harapan na niya ito ay agad niyang naramdamang hinawakan siya nito sa braso, habang yung isang kamay naman ay naramdaman niya sa kanyang likod. At kasunod noon ay dumampi na sa kanya ang mga labi ng babae. Mabilis ang mga sumunod na pangyayari. Namalaya na lamang ni Edong na nakahiga na sila kapwa sa sahig. At habang tumatagal ay napapansin niyang tila nagiging napaka-agresibo nito. At nararamdaman na rin niya yung mga kuko nito na bumabaon na sa kanyang likod. At hindi ito mapakali na talaga namang sobrang likot.
hanggang sa bigla siya nitong inibabawan. At doon ay nagulat siya pagkat nakita niyang nag-iba ang mukha nito. At yung buhok niyang mahaba at tuwid ay nagtayuan na bigla na animoy mga alambre sa tigas na nakabuhaghag. At nakita rin niyang patuloy itong naglalaway. Iniangat pa nito ang kanyang dalawang kamay na may mahabang mga kuko at hahampasin sana si Edong sa kanyang mukha. Kaya mabilis niyang iniharang yung kanyang dalawang braso upang sanggain iyon. Nang mapansin niyang muling uulitin iyon ng babae, ay kanya nang hinawakan ng mahigpit ang isang kamay nito at pagkatapos ay kanya iyong kinagat. Napasigaw ng malakas yung babae. Hindi niya talaga iyon tinigilan hanggang sa magmakaawa ito at sinabing suko na siya at maaari na raw si Edong makaalis. Ngunit hindi naniwala si Edong. Hindi niya pa rin iyon binitawan hanggang sa nagmamakaawa na itong umiiyak at nakiusap na tigilan na siya, na malaya na raw makakaalis si Edong at humingi pa nga ito ng tawad sa kanya. Dahil doon ay tinigilan na ito ni Edong. Halos maputol ang isang daliri ng babae na tanging balat na lang noon ang nag-uugnay. Mabilis na lumabas si Edong ng bahay ng babae, dala ang kanyang mga gamit. Kumari pa siya ng takbo dahil nag-alala siya na baka hindi maging tapat yung aswang sa kanyang mga binitiwang pangako. Pero hindi naman siya sinundan nito. Kinabukasan noon ay hindi na siya nagtrabaho at umuwi na sa kanila, na dahil naman doon ay mas lumakas na ang loob ni Edong pagdating sa mga aswang, na ang sabi pa niya, kung kaya nilang kumain ng tao ay kaya rin naman niyang kumain ng aswang. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.